Sino-sino ba dito yung mga naloka sa pagbi-bleach? Oh my God! Dahil nga sa ECQ, wala tayong magawa. I mean, wala. Pagtripan natin yung buhok, ayan. Sobrang na-high maintenance na ako. Ang hirap niya na kasi nga sobrang dry niya. Sa mga tulad ko, ano bang ginawa nyo? Nagpa-poll ako sa IG and share ko na lang yung results. Then, nagpa-poll din ako, long or short. Someone suggested na ano mo na lang, ipakat mo with style and recolor it. Some said, i-repair mo na lang, girl, chop it off for a cause. Samahan nyo na lang ako sa journey na to kung ano mang gagawin ko sa hair ko. It's nice naman pag maayos, like, pilit mong ombre. Pero, ganyan siya pag hindi maayos. May part dito na rebond and then bleach. Can you imagine the dryness? At the same time, nanghihinayang pa rin ako kasi ang haba niya na, ikakat ko pa. Well, nag-enjoy naman ako sa pag-bleach. Na-color-color ko siya ng pink, purple, ash gray, ganyan. Nanghihinayang ako at the same time. Ayoko na yung bleach. So, bahala na ang salon. Ayan, dito ako magpapagupit and it's currently raining. Parang ang lutang ko, nagupitan na pala. No. Ayan na. Ayan. Ang dami. Ayan. Sige na. Uwi na tayo. Ililigo mo sa akin. Lisbon shampoo. Taray. With conditioner. Yes, ma'am. Warm water, cold water. Sa inyo. Anong recommended? Maganda warm water para ma-open yung cuticle ng hair niyo. Kaya naman kayo. Oh, yan, si Madam Ses. Siya mga nag-a-advise sa akin ng magandang color. Kahit NORA Salon. Independent. Ay, yun yung Japanese word? Ooh. Makakatipid na rin ako sa shampoo tsaka conditioner. Ganun daw. Iko-color daw muna nila and then sa kanila ikakat. Iwan lang daw nila ako for 15 minutes and they'll come back. I just wanna share na. Itatabi ko to because it's for actually a cause. Yan, idodonate ko siya. I'll tell more about it later. So, ito daw yung isa sa shampoo. Na gagamitin natin. Ito daw yung sikat sa Japan. Yes. Amoy pear siya, mabango. Sana magtagal din ng 1 month. Pero mabango siya, in fairness. Parang hindi ko na shampoo ng ganito kaigi yung buhok ko. Tanggal dandruff. Charot. Hindi ko na-scrub ng lahat yung side kasi sobrang kapal nga ng hair ko. Yan ka rin ba sa normal? Sarili ko. Ganyan sa NORA Salon, may pamassage. Sarap. Pag kunyari shampoo lang and haircut, kasama yan. Yes po. Bongga. Laban tayo sa NORA Salon. Sarap. And then, she's gonna put some treatment na pinagastos niya pa ako. Step 1, suklay-suklay pa more. May nilagay ka ba talaga? Joke lang. Joke lang. Malambot. Tapos massage yung hair para pumasok yung treatment sa hair. Okay, step 2. Ano bang difference ng mga yan? Para makumapit lalo yung treatment.
i-document natin para kung talaga bang nilagay doon siya. Ayan. Dahil makapal ang buhok ni ma'am, medyo marami. Sulitin natin. Yan ang best part. Dalawang beses niya ako minasage. Thank you. Sarap. Pag weekends daw, busy sila. So, a tip, kung ayaw mong maraming tao, I mean, dagsa, weekdays. Though ngayon kasi holiday, pero kasi umulan, so baka tinabad niyo mga tao. Ay, oh my gosh! Ang galing nga ng prediction. Na-achieve niya yung gusto ko. Virgin hair kunyari. Hindi halatang damage. Oh, hindi halatang damage, di ba? I love. Koreana. Char. Okay, Haponesa. Char. Kasi NORA Salon tayo. Ayan ang side. Mongga. Isang side. Oops. Ang ganda ng side swift. Ayan ang expectations pagka natural dry. Okay. Next. Ngayon, i-beach curl niya ako kasi maarte ako. Ayan. Sulitin natin ang NORA Salon. They can like i-plancha pa loob. But I chose beach curls. Back down na lang kulang. Ayusin niya pa yan later. Beach curls, guys. Beach curls. Thank you. Tapos na tayo. Ayan na, bebentahan na ako. Siyempre, hindi mawawala ang mga meal bond. So, ayan. Tama nga ako, may pear siya. And peach. Then, ito smooth. Pero ang para sa akin daw, since may color, moisture. So, this cost. Ayan, so may haircut tayo na 336. Tapos, hair color and treatment. For medium hair, kasi nga hanggang collarbone, it's 2,240. So, Japanese hair color kasi yun. Iba pa pag Milbon. Pero, dun tayo sa Japanese hair color lang muna. So, ang total costing na to is 2,576. And may kasama na din pala siyang membership card. Yan, meron din silang pa-promo. Pagka nakatatlo ka na, meron kang complimentary treatment service. And so, ito nga, i-donate ko siya. So, at least, gumaan yung feeling ko, tataba pang puso ko. Ito yung kasama dun sa hair treatment na iti-take home ko, step 1, 2, 3. Then, ito yung mga step 4, which is every week. So, starting Tuesday. Ayan na siya. Pares na kami ng hair. Charot. Thank you so much again, Ate Ses and Ate Ann. Hindi ko na-expect na ganito kabongga yung gagawin sa akin nila Miss Ann at Miss Ses ng NORA Salon, Makati. I love it. Like, ang galing nila. Hindi sila yung parang lalaitin ka na parang ang dry na ng hair mo, kailangan mong magpa-add ng treatment or whatever. Ito yung kailangan mong product, chu-chu-chu. I mean, hindi sila yung hard sellers. I mean, hindi sila yung ganun. Parang more on ano sila. Ma'am, etong pag nag-additional treatment ka, yung package, you will feel your hair na it's more soft. Kasi alam na ng tao na dry na nga yung hair niya, so you don't need to make laad pa. Sabihin nila sa'yo kung ano yung effect ng product na yon, not by, making bad comments about you. Alam mo na nga, kaya ka nga nagpasalon kasi nga, you need to fix something. Pero, I like their attitude towards their clients na ganun sila, na honest sila. Tsaka yung sa pagpipili ko ng hair color, honest din sila na parang wag dapat masyadong black kasi mamaya daw magbago yung isip ko. So, pwede pa rin naman daw ako mag-fashion color. Japanese hair color yon. Meron ding Milbon. Well, actually, mas pricey kasi yung Milbon. Pero, hindi naman niya ako masyadong pinush dun sa Milbon. Pero, yun talaga yung nire-recommend nila for their clients. But I like that na hindi niya ako masyadong pinush towards, expensive hair treatment or hair color. Ganon. Doon lang siya honest lang siya. Sabi niya, ito kasi lesser ammonia, ganyan-ganyan. Pero, less din naman yung budget ko. I mean, gusto ko lang yung saktong gastos
para sa sarili ko. Ayoko masyadong bongga. I mean, gets yun na yun. Basta doon lang tayo sa practical na gaganda. 5/5. Siyempre, para sa NORA Salon Makati. Actually, marami na rin nagsabi sa akin na maganda talaga sila gumawa. Honestly, yes. Ang ganda rin ng service nila. Like, talagang imamassage ka nila. Experience ko rin kasi sa ibang salon na, imamassage ka nila, pero mabilisan lang compared dito sa NORA Salon na parang i-relax talaga nila yung ulo mo, gano'n, hindi rin sila pushy. I like their attitude towards their clients. So, try nyo na sa NORA Salon. It's not actually that short kasi ang short daw is dito sa neck. Pero ayun, sa collarbone nga lang siya as per Miss Anne. So, which is okay siya. Kasi sabi niya, pag dito daw kasi hanggang sa shoulder, titikwas daw. It's either dito sa collarbone or dito sa shoulder, sa neck, para hindi magtikwas yung hair. And then, ang gusto ko sa kanila kasi nagbibigay sila ng tip ng aftercare. I mean, without the products, I mean, yung personal care lang. For example, pag magdadry daw ako ng hair, dapat yung electric fan nakatutok sa likod. Kasi pag nakatutok siya sa likod, para pag ganun yung hair, instead of pag ganun. Kasi at magpa-fly away siya pag ganun. So, it makes sense. Thank you so much, Kulin Mahandog, for sharing your information about Hair for Hope. So, Hair for Hope is a partnership with, meron tayong script. So, Hair for Hope is a partnership program with the Cancer Center of Makati Medical Center and other beneficiaries that provides free wigs from Heads Volume Vanilla and the European Hair Factory Incorporated. So, it should be at least 12 inches. So, ayan, naka 12 inches to or 13 inches siguro to. So, sa mga may mga long hair dyan or magpa-short hair, ayun, I advise you to share your blessings para sa ating mga cancer patients. I will put their address on the description box below para kung magdo-donate man kayo ng hair nyo. So, ayun guys, thank you again for watching. Hope you like and subscribe to this channel, Jamie Gotuato.